Hello! Good morning, good day, church day, Lord day. I'm Brother Cesar Capistrano. Muli na naman po mag-sister sa inyo ng Word of God. Ang ating pong topic sa araw na ito ay relasyon. Ano ba ito sa Biblia? Ating pong aalamin yan. Bago po, po basahin ang ating topic, tayo po ay manalangin muna. Ipikit po natin ang ating mga mata. Diyos amang nasa langit, makapangyarihan sa lahat, sambahin ang nga mo. Diyos ama, nandito na naman po kami sa inyong harapan upang magpasalamat sa biyaya at gabay na pinagkakaloob niyo po sa amin sa bawat isa sa amin. Diyos ama, maraming maraming pong salamat sa muling pagdilat mo ng aming mga mata, upang magampanan naman po namin ang aming mga tungkulin para sa aming sarili, para sa aming pamilya. Ang pinakamahalaga pa po ay ang tungkulin namin para sa si inyo, Diyos Ama. Diyos Ama, papasukin niyo po sa bawat isa sa amin ang inyong presensya upang sa ganun prelubos namin ma maunawaan ang inyong mga salita, Diyos Ama. Sa pangalan ng Panginoon Amen. Brother and sisters, ang pong babasahin ng ating topic sa araw na ito ay relasyon. Ano po ba ito sa Biblia? Ang pong babasahin ng unang talata ay nasa Roma chapter 5 verse 1. Verse 1. Sapagkat napawalang-sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Mayroon na tayong mapayapang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Amen I guys. Napakaganda po ng mensahe. sa na po ng talata ay eh, nagkaroon na po tayo ng relasyon at pananampalataya sa pamamagitan po ng ating Panginoong Heso Kristo. Ganyan po tayo kamahal ng ating Diyos ang mga nasa langit na naglikha sa atin. Ipinagkaloob niya po sa atin ang kanyang kaisa-isang anak, ang kanyang bugtong na anak na bugtong na anak na, si, na ating Panginoong Yeso Kristo. Huwag sa ganun po ay magkaroon po tayo ng pananampalataya at relasyon sa ating Diyos amang nasa langit. Napakahalaga po na tayo po ay magkaroon ng relasyon sa Diyos, brother and sisters. Sapagkat mahal na mahal po tayo ng ating Diyos amang nasa langit, kaya po tayo ay pinagkalooban pinagkaloob niya pa pinagkaloob niya po ang kanyang kaisa-isang anak upang magkaroon po tayo ng pananampalataya at relasyon sa ating Diyos ang mga nasa langit brother and sisters napakaganda po ng mensahe akin naman pong babasahin ang pangalawang talata ay nasa unang one chapter 1 verse 9. Verse 9 Kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan Maasahan natin ipapatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat pag, sa siya'y matuwid. Amen I guys Napakaganda po ng insay Napakaganda po ng nilalaman ng talata Napakasarap po na tayo ay magkaroon ng relasyon sa ating Diyos amang nasa langit kung tayo po ay hihingi muna ng tawad sa Kanya sa mga nagawa po nating kasalanan. Ang Kanya namang pong pangako, tayo po ay lilinisin at patatawarin ng ating Diyos amang nasa langit kapag tayo po ay humingi ng tawad. Napakasarap. Po magkaroon ng relasyon sa Diyos na tayo po ay nakapagsisi na brothers and sisters upang sa ganun po ay maging matibay po ang ating pananampalataya at pananalig sa ating Diyos amang nasa langit napakaganda po o napakalaga na magkaroon po tayo ng relasyon sa Diyos na nakapagsisi na po tayo sa ating mga nagawang kasalanan, brother and sisters. Kaya halimbawa po natin ito, kung tayo po ay magkakaroon ng relasyon, kung tayo po ay magmamahal sa ating kapwa-tao, magmamahal sa magmamahal o kung tayo ay iibigin ay linisin muna po natin ang ating sarili. Tayo po yung umibig sa minamahal natin na wala na po tayong sabi na tayo po yung malinis, tayo po yung binata, tayo po ay dalaga upang sa ganun po ay napakaganda po ng relasyon. Napakaganda po ang magiging relasyon ng pagmamahalan kung ang bawat isa ay free. Kung baga po ay walang sagabal, walang bandang huli, magtatalo-talo, minahal mo ko, may asawa ka na pala, minahal mo ko, may iba ka palang minamahal, dapat po, ay, pag tayo po ay nakipagrelasyon, ay linisin muna po natin ang ating sarili, upang sa ganoon po ay maging maayos ang pakikipagrelasyon, brothers and sisters. Ganoon din po, sa ating Diyos Ama nasa langit. Pag tayo po ay nakipagrelasyon na sa ating Diyos Ama, ay dapat po ilinisin muna natin ang ating sarili, ang ating pagkatao. Tayo po ay humingi muna ng tawad kung sa ganun po ay ang ating pakipagrelasyon sa Diyos Ama ay malinis. At huwag na huwag po tayo magpapatukso sa mga maling gawain o mga hindi kaludlugod sa atin Diyos amang nasa langit upang sa ganun po ay, hindi po tayo magkasala upang sa ganun po ay, maging maganda po ang ating pakipagrelasyon sa ating Diyos amang nasa langit ang pakipagrelasyon po ay ang pakikinig ng salita ng Diyos na nagmumula sa Bibliya pagsunod po sa kanyang kautusan at sundin po ang mga payo ng ating Diyos amang nasa langit at ang aral na iniwan po sa atin ng ating Panginoong Yeso Kristo. Brother and sisters, Napakalag, napakaganda po ng ating topic. Kaya po sana, ay huwag kayong magsawa makinig every Sunday na aking pong sinisir sa inyo na salita ng Diyos na buhay. Magtatapos na po ang ating topic. Tayo po ay mag-closing prayer na po. Ipikit po natin ang ating mga mata. Diyos Ama, maraming maraming salamat sa araw na ito na muli na naman po kami napagpakinig ng inyong salita. Napakahalaga po ng inyong mga salita na buhay at makapangyarihan sapagat ito po ay pagkain ng aming kaluluwa, pagkain po ng aming espiritu. Diyos Ama, gabayan niyo po ang bawat isa sa amin, ang bawat pamilya namin, ilayin niyo po kami sa karamdaman, ilayin nyo po kami sa pahamakan. Sa pangalan ng Panginoong Yesus, Amen. Bye-bye, guys, brothers and sisters. Maraming maraming pong salamat sa walang-sawan yung pag na aking pong sinishir na salitan ng Diyos na buhay. Lagi po tayo mag-iingat at magdadasal. Bye-bye po. God bless to all.